Okay, hi guys. So, first photo video natin. So, mag-unbox tayo. So, i-unbox natin. So, wala na pa tumpik-tumpik. Isahan natin. Okay, so ito yung yung binili kong contouring machine. So, Cameo 4. Ayan. Ito yung So, ito yung side view. Ito yung kabilang view. Ayan. So, medyo mabigat siya. So, ayan. So, balik natin sa Balik natin dito. Okay, so, buksan natin. Okay. Ay, ano ba mga inclusion nito? Okay. Ito ay cutting mat. Hindi ako nagkakamali. Usually disposable yung mga ganito. So, pag masyado na overused, palit lang ng palit. What else? Okay. Cables. Okay, yan. Ito yung power cable. So, power cable at ulit. Tsaka yung USB. Blade adapter. Hindi ako nagkakamali. So yun. Ito yung laman niya. Okay. Hey. Oh. So, may siyang ganito. So, dito mo madadownload yung software ng Cameo. Okay. Oops. Yung machine. Baba muna natin. Yung box. So, yung machine. The tens. Sila guys, medyo yan. So, okay, so nakatip. Ito na yung unit. So, simpleng unboxing naman to. Okay. So, yun. Sinan natin ito. Hey! So, ito siya. So, meron siyang lagayan ng dalawang blade. So, ito yung unang blade. Pangalawa. So, mukhang ibang size ng blade. So, yun. Yun na siya i-close. Yan. Tapos, ano pa ba ito sa ilalim? Meron pa siya. Okay. Ito mo na siya gagalawin. Dito yung buttons niya. LED. Tapos, ako may Bluetooth connection na rin to. Okay. Ito yung front. Yan. Yung side. Ito. Compartment ata ng blade. So yun. Ito. Nakagano kaya to? Kaya mo muna siya. So, ayun.
medyo mabigat siya. Ito yung back portion. So ito siya. Okay. So ito lang naman, ganun kasimple. Adapter, power cable, cutting mat. Tsaka yung let's get started. So yun, ito lang naman ang simple unboxing. So sa mga susunod na video natin, so gagamitin natin to. So kaya ako siya binili is para mag-contour or mag-cut ng mga materials. Okay guys, so dito nagtatapos ang ating video. Kung bago ka lang sa channel ko, so make sure muna i-watch, i-like, at i-share. At higit sa lahat, subscribe ka na rin. So until sa susunod na video, bye! Whenever your heart is broken